malakas yung ganda mo. Hindi totoo yan. Umiikot talaga yung katawan mo. Panoorin mo ha. Kakain muna ako, kakain. A few moments later. Our Beach Club. The ballad dance Ya, terus. The ballad dance DJ Eric Name. Okay, party. Okay, pabalalat sa tanana. Sa manggaling kang maghatag o kasamok diri sa diskuhan, mo tatang pabayaron sa disco machine. Okay, party. Okay, party.